God! Hi guys! Welcome back to our channel. So for today's video, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng binili ko sa Shopee, which is dalawa lang naman to. So kung interesado kayo, then just keep on watching. So may dumating na dalawang parcel galing sa Shopee. Yung isa, binuksan ko na kasi ito lang naman yung laman. Yung Gorilla Pad na maliit. Yan. Nung dumating siya, naka-ano naman siya sa loob. Ito yung bubble wrap niya. Tapos, ang laki-laki ng lagayan. Ayan, nabuksan ko na siya. Ito small to. Ano lang to 43 pesos sa Shopee. Ilalagay ko na lang yung link sa description box. Para makabili di kayo ng ganito. Diba? Mura lang. 43 pesos. Nalaglag. Yan. 43 pesos. Kaso sobrang liit niya sa cellphone ko. Yung tama. Yung cellphone ko kasi medyo malaki. Ayan siya. Maliit lang siya. Ayan. Tapos, itong isa naman ay ito yung Ringlight. Sana ito na yung Ringlight. So, buksan na natin siya, besh. Ayan. Ayan siya. Diba yun yung vest ko? Ito siya. Maliit lang siya vest. Yan. Buksan na natin. So, naka-carton siya. Hindi siya naka-bubble wrap. Yan, hindi siya naka-bubble wrap galing dito sa ano. Hindi siya naka-bubble wrap. Tapos, may box pa ulit sa loob. Yan siya. Yan, hindi siya naka-bubble wrap. Nakikita niyo ba mga vest? Ayan na siya. Carton lang siya. Tanan! You see? You see that? So, tingnan natin Ay, hindi rin naka-bubble wrap sa loob. Buti na lang hindi sira. Hindi nabasag or anything. So, yan. Plastic. Ang laman niya sa loob ay itong mount. Mount niya. Buksan natin. Fairness, mabigat siya. Ayan o. Paano ba ito? Ay. Bongga naman pala. Ayan siya. Ayan siya. Tapos, ito yung pinaka-ring light. So, as you can see, ayan siya. Mas malaki ang mukha ko. Ano lang to? Ang bili ko dito, 349 pesos, mga ganun. Ilalagay ko din yung link sa description box. So, ito. Ayan lang siya. Wala siyang kasamang tripod. Pero okay na din kung 349, di ba? So, ito yung ano niya, yung mga pindutan. Ito yung switch na on and off. Teka, hindi nagpo-focus. Wow, vlogger. Yan, hindi na po. On and off, tapos yung pampalit ng kung daylight, kung warm, kung combination, ganon. Tapos kung dagdag ganon, dagdag ilaw, bawas ilaw, ganyan, ganon. Tapos, i-testing natin siya kung bongga na ba kung pangmalakasan na ba ang ano nito.
ang ilaw niya. So, nandito yung kapatid ko. Excited din siya. Ayan. Testing na natin mga sisme, ah. Aray ko. Ay, ang bongga. Kapag sinaksak mo siya, may ilaw galore din siya dito sa pindutan. So, buksan na ba natin? In 5, 4, 3, 2, 1. Ay! Bongga! Ang lakas! Ito, sa tingin ko, combination na kulay. Ayan siya mga sis. Yan. So, palitan natin. Ito yung daylight na kulay. Daylight or white, ganun. Malakas siya. Tapos, palitan natin ng, ito yung warm. Or tinatawag nilang yellow. Ayan siya. Yellow. Malakas siya, oh. Kaso, todo na siya dito sa sa switch. Todo na siya. Tapos, hinaan natin. So, ito yung pinakamahina niya. Ganyan ka. Lakasan natin. Taray, ang bongga niya, diba? 349 pesos lang mga sis. Ayan siya. I-check ko kung anong size na ito kasi nakalimutan ko kung anong size to. 16 cm. Ewan ko kung anong size. Pero maganda siya. Palitan natin. Yan. Pero mas gusto ko to combination yung kulay. Diba ang ganda? Oh. Ganito na lang kaya, wag na akong kasali. O diba nawala na ako. Ayan, ang ganda diba? Paulit-ulit ako. May bago na tayong pang ilaw. Worth it ba ang 349 mo sa maliit na ring light? Ito yung kamay ko, besh. Ito yung kamay ko. Ikay na natin para makita ako. Worth it ba ang 349 pesos mo sa ring light na to? So, ito yung kamay ko. Ganyan lang siya kaliit. Mas malaki pa yung kamay ko, di ba? Ilalagay ko yung link na pinagbilan ko nito sa description box. So, kayo guys ang mag-decide kung worth it ba to or hindi. Comment down below. Kung worth it ba siya. Kasi ako, nagustuhan ko siya. Ang bongga niya. 349 lang. Nagustuhan ko siya. Gusto ko siya. Oh, diba? Lakas. Tsaka hindi siya mainit, sis. Tapos pala, yung quality niya, sobrang check. Patay natin. Plastic siya. Ayan o. Plastic. Sa likod niya ganyan. Okay. Ipapatong mo lang siya sa tripod. Ako may extra akong tripod eh. Itong gamit ko ngayon, extra yan. Ipapatong mo lang siya, tapos boom, okay na. Diba? Oh. Ang ganyan na. Mukha naman siya malaki sa picture. Pero sa personal, ang liit, diba? Oh. So, comment down below kung worth it ba o hindi, di ba? 349 lang to mga sis. Para ako nagtitinda. So, thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Tapos, click nyo na din yung notification bell beside the subscribe button para ma-notify kayo pag nagpo-post kami ng bagong video. Bagong video. Bye-bye!